What's up mga katropa? Ayun nga inaantay lang natin mag-open yung Minecraft. Tapos, may nagawa na kasi ako dun na building. Tapos, papakilala ko nga pala sa inyo. Ang pinsan ko ay si Andre. Hello po mga kabasher. Bakit basher tawag Joke mo? lang. Mga props. Okay, drops tawag niya sa inyo. Okay lang yan, di ba? Ayan o. Oh! Oh! Gawa po. Wow! Gawa namin yan. May hospital po yan ha. Hindi yan building talaga. Si Andre po talaga ang nagawa nito. Si Andre po talaga ang nagawa nito. Ayun po, no? Yan po, ipapakita ko lang po sa inyo ang itong hospital na to. Ay, napakaganda. Ano ba yan? Daming text na text! Opo. Ano ba yun? Ano ba yun? Ay, Sumali-sali. Nag-upload pa kami rito eh. Okay lang yan. Kaya may helicopter dapat dito. Kaso di na siya nakagawa. Minsan ko lang siya. Hindi na po siya nakagawa dahil umuwi na siya kagahapon. Kaya di na siya nakagawa ng helicopter. So yun, explore ko lang kayo sa ginawa niya. Ayan. Gumawa siya. Ano yan? Ano yan? Experiment po yan. Dito ba't yung may mga slime gamot. po? Ba't may slime? Ito yung gamot. Andre? Oo. Yung panggamot. Oo. Ba't may slime po dyan? Saan ka galing? Nag-spawn ka lang. Oo nga. Patayin mo yan. Sige. Espada po. Paalam sa iyo. Paalam sa iyo. Magkita na lang tayo sa langit. Magkita na lang tayo sa langit. Anong klaseng kanta yun? Parang baliw na kami. Kumakanta, di naman alam mo rin. Relax. Joke lang. Anong relax? Joke lang. Yan na. Ayun. Dito yung pagkain, di ba? Oo. Yan. Doon naman po tayo mag-fix. Tumingin sa labas. Sige. May shortcut po dito. May butas pala po. And meron pala dito ginawa si Andre na hospital. Ito pala yung hospital. Kala ko namin ayun. Ayun pala. Parehas lang pala hospital ginawa mo, Andre. Yan. Hospital yan. Hindi ko alam para saan to. Bakit mo to ginawa? Doon yun sa may sakit. Ito yung kwarto. Tapos ito. Ano yan? Ayan. Yung hospital, yung gawaan ng mga gamot. Dalawang hospital. Sa gawaan ng gamot. So, ayan po. Ayan na yung ginawa niya na hospital. Tapos po, dito muna tayo sa ibaba. May slime na naman po. Ay! May! Spider-Man! Ano to? Ay, kala ko naman. Minumulto na. May ano pala. Ako na ko yan. Ang ganda ng pagkakagawa mo. Kagapon mo lang di ba ito ginawa? Ayun. So, yan. Kagapon niya lang ginawa to pala. Hindi niya natapos mo ba to? Parang hindi. Wala pa kasi mga higaan pa eh. Ito, ano to? Yan. Ay, ambulansya? Oh yeah.
tapos. Okay. Tingin ko tapos mo na to. Okay. Wala pang mga hagdanan eh. Ah, ano sasabi mo? O nga. Ano pa lang yung nagagawa mo? Igaan. Mm. Na? Tapos pinto. Nakalimutan mo na. Hindi nakagawa ka na ng higaan. Na? Pagkapon ko kasi yung gawin. Buti ang ganda ng pagkakagawa mo. Ah! Ha? Wow! Ang ganda ng pagkakagawa mo talaga. Ba't ang dilim dito? Kung bago lang po kayo dito sa YouTube channel ni Ayad, ay mag-subscribe na po kayo at mag-follow. Mag-like and subscribe. Pinagsasasabi mo. Oo. Kalimutan. Elevator pala to. Di pa tapos. Elevator nga eh. Elevator. Ito nga natapos eh. Nga no, di pa tapos. Uy, Dapat ba't ba yung dalawang Spider-Man? Spider-Man. Anong Spider-Man? Ang ganda talaga ng pagkakagawa mo. May- Ito talaga yung ginawa ko. Di ba ang ganda, Dre? Wow. Di ko alam, ganito pala magiging kalabasan. Ito, tinanim ko po talaga to. Nito ha, nakikita niyo po yung mga puno. Tinanim ko po talaga yan. And, Yan. ayan, trapdoor. Ano pa ba? Yan, pwede kayo magtanim. Pwede mo yan kunin lahat. Pag kayo, survival. Kaya Pwede sumali namin. na po kayo rito. Ano sasali? Wala nga join button eh. Ay nga pala parang join button. Siyempre, wala akong pangsali. Ano ba, bayaran ko pa yun? Wala nga akong pera eh. O nga pala. Tapos dito, ba't ikaw may pera ka? Para makakapag karoon nun. Ay, mag-survival kaya tayo. Ba't ako magsusurvival? Ang Nakita dami ng mo naman, ang daming creeper. Creepa. Mama, creepa. Ano ba yan? Tayo sa ibang world. Oh, Yan. wow. Yan. Ano yan? Mm. Ano? Sa And, ibang world ka naman. Ayun nga maggagawa tayo ng bagong ganto, ng bagong building. Eh, natulid muna po tayo. And, so yun, babalik ako sa inyo pagtapos ko na gawin yung building na sinasabi ko. Salita ko ng salita, di ko naman ginagawa. Ang kulit-kulit. So yun, magano muna tayo gagawa 3, ng 2, 1. 1. So, ayun. Mali. So, ayun. Nagkamali na. Nagamit pa kasi. Marami kasi ng slime. At mga Nagkamali pa ako. Ano ako kasi yun? Dahil, sapagkat kailangan ko yun. May inayos ako dun sa bahay ko. Kaya ako kailangan ng ganito. May inayos ako. Kaya, ayun. Bakit? Ang daming mobs. Ngayon, wala nang mobs. Makapaglaro na tayo ng maayos. Ako dyan sa mga mobs na yan. kakainis. Lagi kong binubuksan yung mga yan. So, ayun. So, ayun ba? Sabay ba? Ano pa talaga ha? So, ayun. Ito yung ko, biglang nasira. Napindot ko kasi. Kaya, ko. Tapos, bumalik ako sa kasi alam ko tatapusin ko. Ngayon, ngayon,
Hindi ko alam. Araw ngayon. Nakadalawang linggo na kasi kami. Hindi, joke lang. Isang linggo pa lang eh. Ang tagal pala nung gawin, no, Dre? Grabe. And sorry po. Sorry po kung natagalan. Oo nga. Tapos, di ko pa na-try pumasok dito sa hospital ni Andre. Maganda ba dito? Yung ganto, Dre, maganda ba pumasok dito? Oh, Andre, yeah. sabi mo? Oh, yeah? Sige, ita-try ko. Oh yeah, and try. Oh, yeah. Sa susunod, tapusin mo na to, ha, Dre? Oo. Tapusin mo na to sa May susunod. uwi na ako eh. Oo nga, di ba? Tsaka bukas, gagawin niya na to. Ngayon niya palang to ginawa. Ang sinasabi ko sa inyo, ngayon niya palang to ginawa, ay ngayon niya palang tinapos. So, bababa na tayo. Kung ano meron dito. Napakaganda talaga nito. Saan na yun? Yung daanan na yun. O, bahala sa'yo. Parang dami sena. Ayan. Yun. Diba galing ko po yun? Oo. Galing ko po magawa. Liligo pa tayo. Ang ganda. So, yun. Hindi ko alam kung magagawa pa ako ng isa o hindi. Siguro, maggawa na lang ako. Sa isang video pa. So, So, yun. po, ay lang muna po. Yung video ngayon, nakikita nyo po yan. Yan po, pinaghirapan po namin yan. Siguro po, mga ano na po yan, 2 linggo. Kasi noon, ginawa niya yan. Hindi niya lang natapos. Sige po. And, ayun na lang po ang video ngayon. Kaya, mag-subscribe na po kayo kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. And kung ayaw nyo mag-subscribe, edi wag. Hindi ko naman kayo pipilitin. Hindi, joke lang. Basta po, mag-subscribe kayo. Malaking tulong na rin po sa akin yan. Magpaalam. Magpapalam na kami. Sa susunod na video, maggagawa siguro ako ng pangatlong building. 3. Pangatlong building. Sige. 3rd building. So, yun. 1, 2, 2, 3.